The next day. ลูกยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยวันนี้ กินนม เดี๋ยวก่อนอาบน้ำเสร็จได้กินหน่อยก่อนนอนเนาะทอดดอกก็ได้หรือทอดไข่ก็ได้
ka lang. Isa-isa yung bunga niya. So, ito na. Ay, nako. Ay, yan. Ito na. So, ayan. So, ito yung na-harvest ko na patola. Pa-isa-isa lang yung bunga. Ayan. Saan naman kaya tumamong? Ayan. Hindi na ito mag-survive. Ayan. Harvest tayo ng malunggay. Lagyan natin ng patola. At munggo, kalabasa, tapos lagyan natin ng gata. Ayan po. Kaya ko nakain ng ano. Ay, pala to. Praying mantis. Kaya yung malunggay ko ay butas-butas. Siyempre, ang dami nito. Yan, may... ito yung ano. Baka next week, ito, babalikan kita. Sana mag-survive ka. Kaya na female flower ng patola. Yan, meron. Ito. Ito. Ayan. Ayan. Gumagaw. Nag-aano sila sa aking malunggay. Patola at malunggay. Yan. Saan ba yung praying mantis? Kain ka lang dyan. Dami namang dahon. I don't know if kumakain sila nito or yung mga insekto. Ingay lang ito. O yan. Pang dinner na to. Against the light. Ayan. Yung... Yan, malunggay. Pampahaba ng buhay. 1 hour later. Daddy. Huh? Huh? Ooh, my harvest. Lipat ko yung soil.
Sharon! Tatlo lang ba?